Welcome back sa atong channel. Pero na ako i-unbox. Part niya sa ako ang unboxing series na yun. So, hindi ka na balik na ako. Kung freeze lang kalit sa mo kayo. So, bago ta mag-open na yung dako nga box, ako na wala yung tutang ako sa sunod. Basta, nara siya. So, first, ato lang sa tintuhan. Dako na ni siyang karton. Pero pagpak kay dili man ako ang kanila may inani ang karton. Wala kabalo ang haligikan. Ay, oh. Sanitize na. Our baby. What? Okay. Teka na kayo nagkaagian ba? Okay, according sa yung address, it's from Luzon. Luzon pa siya gikan. And Mindanao ra kay ni. So, abot kay siya din. Perishable goods. Tanang na to unsay na sa solo. Unta malantaw ni sa ko ang sister na yun. Okay. Dili man sila mahilig ko mag-ano sa akong gano. So, nakapangalap sa open na naka. Eh, mo na siya yung itsura. Pang thumbnail. So, first, naatay beef bulgogi, 4 ka buo. Grabe, bunga kaayo eh. Bunga kay siya. Halaka, mga samyang. Kasi gusto magkuhan ka ng mag-video ko sunod Samyang challenge. Layla, 4 ka flavor. Una kay kanang pink, yung Samyang, made in Korea, gilay siya ba? Bulldog carbonara hot chicken. Next, kanang pang spicy noodle challenge. Patuman na ganda tong spicy noodle challenge. Hot chicken. So halang na ba niya siya? Dagan kasi sulod, kada isa ka pack kitag 5. Narabi yun? Bang, dagan kasi. Color yellow. Hot chicken flavor ramen na cheese. Alright, carbonara na cheese. Tapos, kanina ramen! Samyang ramen. So, mga last, sundan na sa pag-open, kaya hapon, isa't matanyabot. So, karon duwan na sila box. So, first things first, ano sa isanitize ang ato ang mga parcel. Fresh pagigining, hindi ko pagigining niya po. Karon pa dyan kayo. Got our belly wipes. Anyway. Napulos. Oh my goodness. Grabe so strong. I am so strong. AF. Diba muna mga terms sa mga kuha, mga millennial doon. I'm so strong! What? Pwede. Dili din na siya ang isagad. Ano mo boy? Baby wipes. Nani ko mag-subnitize sa mga parcel. Baby wipes. Tapos, ibutang na po ang kukulda. Hindi ka magsayang-sayang sa alcohol. Safety is priority. Char lang. Tama masante. So, yan na. Okay. Pakabalo. Nada COVID din na virus ni. You know, yun sa lang pilit yan. Sa mga services. O nataan ni? Korean snacks we have. Katong last time, katong ganina is Samyang. From Samyang kani kay same ya po na mga Korean snacks from Valenzuela City. Same magyapon dito sa Samyang. Thank you.
Tsada ka pagkabalot nila, oh. Secured kayo ng item. Pero, wala ba mga loves? Hindi ko ba nanawa ng mga unboxing ng mga video. Muna karon, kaya naman ko opportunity nga maka-open of mga parcel. So, akong vlog. Akong vlog. Basta lang, wala lang. Ganahan lang ko nga mag-open of parcel. Yan ang favorite part sa mga vlogs na general. Nice siya, oh. Na-marka niya. Open here. Diba? Very nice. Very, very nice. Very, very nice. Parang ginagrind ba? Open here. Ani? I'm curious sa tani. Labibi na. Nasa kay bubble wrap, oh. Cute kay siya. Open here. So, kailangan doon siya gisiyon. Ay, nakaskatch din pa naman. Kasi siya mga love, sabi kay kukuan yun. Sinatian ang mga laisyo-laisyo ang mga open-open. Basta mo na ito, diba? Kunting ang mga nakuang-kuan. Ang open din sa literal. Ang bago! Literal. Check. Ito. Kasi wala napiktahan itong issue. May ipatulpo si Kwan. Check. Chismis! Chismis. Ay! Hala ka, nice ang presentation. Look. Naashay. Papapili ka. Naashay pa shredded paper. Then, naashay card. It says, "Hi there. Here's a box of treats for you. Enjoy." Mga tanong ko sa mga ate, unsay pangalan sa seller, kaya ako ibutang diri. Hello, thank you. Actually, akong ate mo ko nag-order ani, so wala ko kabalo sa ngalan sa seller. Ngalan sa shop sa seller, kaya ang ngalan sa seller na aman din pero masin. Para makapromote sa iyang business, ibutang na ko din usab ang ngalan sa iyang shop. Thank you kaayo. Hindot kayo, as in, bongga. Dili lang ko makarate ka kung ate mo yung nag-kuan. So, nag-order. Korean something. Ito siya na. Muna mag-seaweed. Oh my god. Ipihanawan niya ka. Then, individually. Oh, look at this. Individual o putos. So, bongga. Bongga siya. I-secure gid ni seller nga kanang ang mga quantity hindi siya mausa. Sabi ka secure. Hello Panda Cocoa Biscuits. May akong una na open. Gabi bongga kay baborak si seller. Murag. Yeah, ito siya. Puti kay ni uy. Ito sa tagsog putos. Asan siya sa mga noise sa gawa sa dapin magulog highway ang mga panggod. Balay. Look at kaayo biscuit. Baka buo. Next. Next is white hazelnut. More siya biscuit kahapon. Pero Korean characters. Pero ako nabasahan dali is white hazelnut. White hazelnut. Next. Wala siya ko yung alamag. Anong mga kuwan mga labsoy. Mga snacks sa Korean. Uy. Nakalit lang lang din siya. Curious to get to sa Korean. So, kung nananaw ko og True Beauty. Advice na ko ay kanang ako i-recommend sa inyo True Beauty sa sa View. Para awan niyo. True Beauty of kuan. Kalimutan ko sa uy. Bukan ako dali na po nag-isa. Tsada yan kung kaayo. Kato maglailahi ito yung naong. So, kailangan po sa mga kuan. Tama uy. Tangan ba gito ka ng cling wrap as in? Pretz!
Di na ako pala sa cream wrap na pret, sour cream, and onion flavor. But sana, sa murag stick. Next! As in, di kutihan, ganyan o ka ng kwanta na, no? Bubble wrap? Bibi ba? Bubble wrap, ginikuti kayo. So, sure na, Ben. Yung bubble wrap, bidakan kayo. Kanilang English nga word ang ako mabasa. Happy moments. Marshmallow? I think. Cute kayo mga snacks. Cute kayo o packaging. Cute kayo o mga kuan. Itsura. Chocolates. Grabe itong hipon ani. Chocolates. Napajud. Milk tea candy. Naisyo ba? Milk tea nga nasa candy. Tulo ka buo. Gan kani. Puro nagiging ni snacks. Korean snacks. Di puti ko ay pagkapakin ko ay. Pahirapan. Strawberry candy. Atad. Nata sa dagko. Taas ganitong vlog ron ba? Nagabi, kailan kong unboxing yung bonggang-bongga. Pero hindi ko unbox today. Kanta gito. Paghirapan ng pagbunting. Gin ramen. Spicy gin ramen with chopsticks. Grabe nga harap. Then now we can be masya gummy. Color green. Light green. Next! I mean, last 3 na niya siya mga loves. Lover siya drinks. Bigid mo rag drinks kit siya. Like, gikling wrap niya. Iya pag yung bubble wrap. Individually. D and Cafe Americano. Na drinks. More siya coffee. I think coffee siya. Americano. Patungo ko pag Americano, coffee na. Coffee. Okay. Last 2 items. Hindi ko na-excite sa dako kayo. Okay. Yopoki. Chinese tteokbokki. Rice cake. Nice cake pero yun lang. Isa na siya kabuo. Na ista. O na, another beverage. Last one na niya. Wala na sulod mga labsa. Last one na niya siya. Lychee and peach flavored milk drink. Last item. Lana! So, ipabalik na ako nila tanan. Kay... Open mo na ako niya ako. So excited for this pics. Masita ka siya chocolate. Salit-salit na siya mga snacks. Hindi, nanabi oh! Ang kaning dako nga box, gikan sa Nestle Philippines. Thank you kayo, Nestle Philippines, for this car. Work sponsored. Gikan isa kong ate ba? I-order niya sa Nestle Philippines. Kay, recently, nag-lockdown na rin sa Amua. Wala may ka-grocery. So, di ba almost items na ginagamit na to sa balay, sa atong konsumo is from Nestle mong yun, di ba? Mostly. Dili tanan. Sa atong coffee, sa atong milk, sa atong cereals, ikan sa Nestle. Almost. Grabe ang Nestle, no? Wag na kayo sila o ka na.
base sa ilang products, ilang innovation. So, marami karoon ang pag-open. Mananalo siya sanitize ang pag-open na good. Okay, kailangan mo na safe. Safe kita as always. Oops. Grabe ka na po. Hindi siguro natanggalong ka ng bubble wrap, no? Ako lang is ma-open ako para makuha na ko ang items, ha? Sulod ko. Hindi siya kada ko box. Thank you, Nestle Philippines. Pag mahapon na rin sa mga labs, na rin siya suroy ng mga isda. Pagkahuman, burots din kayo mga sounds. Ano isda. Siya mahapon man yung mga eksena dito sa mo. Kaya bukit man na rin sa mo. So, isda ang show. May manurin yung mga isda. Bulots. Wow, nakababulurap. Bunga kay babulurap ko eh. Nagits Ashley yung babulurap. Dagan kay babulurap eh. First item. Pulpot ito. Dakuha kay Honey Star Cereals. Do ka buo. Do ka buo Honey Star Cereals. Next. Coco Crunch. Coco Crunch, doha gyapon ka buo. Sila. Bubble wrap. Another bubble wrap. Next is Darren milk. Sama to 1,600 gram na per gram. Grabe no? Pinagko din ba? Another bubble wrap. Grabe si Nestle Philippines. Bungka ka na bubble wrap. Gold corn flakes. Sabay. Na nasila pa free nasila pa free na coffee mate na creamer, oyster sauce sa Maggi na and magic sarap na siya ng magic sarap na siya triple. Muna ginagamit na ito everyday, diba? Creamer. Next is Honey Stars na sulit pa na more sure na sa cellophane na. Next, another bubble wrap. Gawin mo ka kay bubble wrap. Uy. And another bubble wrap. Supreme Sarap All-in-One Cooking Sauce. Siguro pwede adobo ng gulay. Isagol sa gulay. Bisa kayong buhok sa kanang amo-ano. Uy. Sa amo gawas. Maligay isda. Dungkan ba ko ninyo? Hindi sila pamilya. At lagi ni. Another box. Yan, nagkalaman. Naglalaman. Tamban to this na yung tamban. Oh! Hey! Fresh milk! Hindi na ako yung pintanan na, but grabe nga fresh milk sa kalibutan. 10 boxes of fresh milk. Mauti ay, bukat kaayo ang karton, no? Hindi nakabukat. Tanaw pa ta. Another bubble wrap. And last but not the least, oyster sauce.
So, ano siya mga loves? Muna na siya mga loves. Naurot na. Naurot na akong unbox na. I hope na kana nalingaw mo sa akong pag-unbox. Ayaw mo kalimot. O like kung nagustuhan niya nga video. O gusto mo mga mag-unbox pag-uban. Comment na mo sa ubos kung ano sa inyong mga recommendations ng mga challenge. Uban pa mga egg. And ayaw mo kalimot o subscribe ang nga channel kung wala pa para updated mo sa mga video na ko mo upload. So mga na to siya mga loves. Amping tang tanan. See you on my next video. Bye! Ta ta ta